Sobrang nakaka-relax ang mga tanawin sa paligid ng Juda Pool. Mga tilapia. Ayun yung pagtagi ko.
Wait. Huwag ka na maya. Nagtanay! Inginit na dagko. Tak! Ew. May pag-snap na Ayaw lang. Nakadlawan mo. Ta. Ginahawiran. Silaw ito. Mapay dito. Dito unta. Mapayag dito ka mga. Ay damat kanina rin sir budol ako. Ngayon kaabot ang itong aduduhang akuan. Hindi lang ngayon na. Kaya ko yan ang katiran. Hello guys! Dito ba yung kuwanak na hello? Paano nyo, Nagbabaralhas. paano nyo nilulunok yung kinakain mo? Ano yan? Nabago na. Suman. Doon na lang sa pool. Ito sa dami sa kumain. Ibupul na. Tibi. Usa na ulit. Hoy, bawal yan. Bawal yan, bawal. Ano man? Sarap yan na. Pwede man. Yan na. Diri marasa kasi yan. Diri masum. Chocolate mo ron pero puti ang laman. Ay, hindi. Chocolate naman siya, may itim naman. Mayroong puti, mayroong itim. Ano? Oh, sisaring ito ya choco white. Choco white. Creamy white. Choco white nga ni. Choco nga ni pusag, choco white.
init. Ay, mami. Pinangungkab na. Loko. Ay, luto. Loko. Pinangungkab na. Pinanuka. Skabitsing. Ano pa ini? Ubod. Ubod ng sarap. Pananglitan. Panang ano? Pananglitan. Ano tawag dito Tagalog?